Maulan na naman. May mga bagay na naman na bumabagabag sa iyong isipan. Masasabi mo na lang sa iyong sarili, ang sarap magmotor. Pero wala kang magawa dahil sa panahon ngayon, mahirap ang magkasakit dahil sa pandemya. Kaya't eto ka ngayon, samahan mo akong alalahanin ang tamis ng nakaraan. This is Jack. Welcome to Road Ranger PH. Uy, anong ginagawa mo dyan? Wala! Okay, good day mga Rangers. In today's video, tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng throttle body ng ating motor. This is Honda Click version 1 and ang tinakbo nito is 27,000 kilometers. And ever since na nabili itong motor na to, 3 years na to, at magpo 4 years na siya ngayon, hindi pa nalinis yung throttle body nito. Ito, una natin binaklas is itong battery, kung mapapansin natin doon sa video. Bakit natin siya unang tinanggal? Is kasi ganito yan. Kapag stock ECU ka, meron tong tinatawag na return to default setting. Ano ba yun? Kasi dito sa gagawin natin is mamaya tatanggalin natin yung TPS sensor, pati yung sa coolant sensor. And meron pa tayo ibang mga tatanggalin na sensor dito sa motor na to. Ngayon, pag hindi mo na-reset tong ECU mo, may chance na magkaroon ka ng check engine. Ngayon, yun ang i-eliminate natin by disconnecting the battery. And also, at the same time, meron ako sa inyong gustong ipakita. Nakakatuwa lang pala itong version 1 ng Honda Click. Meron siyang tinatawag nito na fuse puller. Ito, kasi yung version 2, yung sa motor natin. Ang motor natin is itong Honda Click version 2. Yung sa battery nito, wala siyang fuse puller. Nakakatuwa lang, mayroong mga small detail yung version 1 na wala si version 2. Ito, papakita ko sa inyo paano ito ginagamit. Kasi ito yung fuse mo. Lapit tayo sa kabila. Let's say, this is your fuse. Ito yung fuse puller. Hindi ka na masyado mahirap. Kapit mo na siya dyan, then hila. Diba? Ang cool ng version 1, meron pala siyang ganyan. Balik na natin yung fuse. Fuse puller. Okay, nandito tayo sa part na kailangan na natin siyang baklasin. Kuha tayo ng 10mm na T-wrench. Ito ang gagamitin natin, 10mm. And then, ang unahin natin dito is itong bracket. Itong bracket na to. Dito po pwede mo na itong i-disconnect. Itong breather hose. Ayan. Disconnect na natin para medyo free na siya. Medyo may fit ever since kasi ngayon pa lang siya nabuksan. Meron ako sa inyo ituturo dito na super basic na tips kung paano kayo hindi malilito pagdating dito sa mga tornilyo niya. Ako, yung baguhan pa lang ako, ganito yung ginagamit ko. Meron akong cardboard or karton. I-place ko lang siya kung saan mismo siya nakatusok. Then parang gagawa ako ng simpleng mapa. Ganyan. Then kunin pa natin tong isa para malaman ko kung saan siya nakapwesto. Kung sa kaliwa ba siya or sa kanan siya. Ito gagawin natin ngayon is disconnect naman na natin yung mga sensor nila. Ngayon, ang ginagawa naman natin ngayon dito is i-disconnect natin itong sa cable ng throttle. Dito kahit isa lang na-disconnect mo, itong isa sasama na rin yan.
tanggal na lang natin ito sa injector. Total, ganito rin naman yung gagawin natin mamaya. Direkta na natin siya sa injector. Ito yung sinasabi kong guide, oh. Nakikita nyo. Ito sa injector to, tapos dito to sa bracket, itong dalawa na to. Dito sa pagtanggal ng injector, medyo dahan-dahanin natin kasi meron tong parang ito. Meron siyang oil seal. Ingatan nyo yan. Huwag mawala yan. Tanggalin na rin natin tong sa injector. Ito yung mga tinanggal natin, TPS sensor. Okay, now medyo natanggal naman na natin most of the parts na naka-attach dito sa throttle body. Ang tatanggalin na lang natin ngayon is ito. Ang sinasabi ko na meron siyang mahabang part, tsaka meron maikli. Mapapansin nyo, ito mahaba compared dito sa mga to. Ayan. Gagawin natin dyan, isipaporma natin kung paano siya nakalagay. And then mamaya, hindi ka na malilito dyan. That is for beginners ha. Pero kung matagal ka nagagawa ng ganito at sa ulo mo na, mas maganda. Meron pala itong gasket na ito, ayan. Tsaka to. Kunin nyo lang to. Yan. Make sure itabi nyo to kasi pag ito nawala sigurado magkakaroon ng singaw. Then disconnect na natin siya from the airbox. After that, ayan, hawak mo na yung throttle body mo, pwede mo lang linisan. Okay, ito na yung condition nya. Gusto ko muna ipakita dito sa intake. Parang medyo okay naman, pero pagdating dito, kung makikita nyo, ayan, as in itim na talaga siya. And then yung paligid niya, ganyan siya kadumi. Mamaya hatiin pa natin to sa gitna. And then gagamitin nga pala natin dito pang linis is ito. Ayan, carb cleaner, pwede yan, or throttle body cleaner. Meron talagang mga special chemical dyan para malinisan mo to na maayos. Sa paggamit naman ng gasolina, kung ngayon lang ang available resources mo, wala namang masama dyan, pero dagdag ingat lamang kasi meron siyang mga sensor. Meron tong mga tinatawag na minsan oil seal, hindi baka masira yung mga oil seal mo pag ginamitan mo siya ng gasolina. So tayo, since meron tayo nito, mas preferred ko to, ito na lang gagamitin natin, carb cleaner. And baklasin naman na natin siya. Actually, magiging 2 parts to eh. Dito, same naman yung mga tornilyo niya. Same sila na sukat. So, kahit magkabaliktad, okay lang. Linis na natin niya. See? Sobrang dumi na, di ba? Sobrang dumi niya na. And then, ito. Makikita nyo. Yan na siya. See, ever since nga, nung nakuha itong motor na to, hindi pa nalinis yung throttle body. Ngayon, unahin natin to. Yan natin ha. Daming plugins ha. After nyan, pwede na natin brushin. Brushin lang natin na maayos. Halos di pa din makita yung looban. Oh. Sprayan natin. So ito nang kinalabasan niya, compare natin sa kanina. Kita na yung loob. As in madali lang. Ayan, konti lang yung ginamit natin carb cleaner. Ganyan lang kadami. And then ito na yung susunod natin. Meron tong oil seal ulit or gasket. Ito yan o. Yan. Tabi lang din natin. Tapos ito, meron tayo tinatawag dito. Dito yung sa idle screw. Pakitanggal na lang din natin to. Kasi ito, nagka-clog din yan, no? Kahit pa paano. Ngayon, ang kailangan naman natin ditong gawin is itong mga butas niya.
kailangan natin maklear to. And then dito, pati dito, ayan yung mga bubugahan natin na kailangan natin malinis talaga. Dito sprayan muna natin siya ng konti. Kasi medyo matindi yung clogging nito eh. Para medyo lumambot-lambot lang muna. Then brushan natin. Diba? Pag brush pa lang, sobrang dumi na. And ito na. Malinis na siya. Compare sa kanina, talagang sobrang malinis na siya. Diba? Ganda niya na tingnan. Ngayon, linisan na lang natin ito. Ito yung sa idle screw niya. Okay, taas. Ayan na siya. Diba? Malinis na ulit. Ngayon, bubuin na lang natin. Ganyan lang siya kadali. Okay guys, yan na. Nabuo na natin siya. Madali lang. And then, kulang na lang dito is ito. Idle screw. Ayan na. Nakabit na natin idle screw. Okay, yan na siya. Ngayon, ibabalik na natin. Ngayon, ito. Dito natin ito mapapakinabangan. Itong ginawa natin. Uy, muulan na naman. Ayan. Ayan natin siya. Yung gasket, huwag kakalimutan. Ano pala natin dapat gawin is kabit muna natin siya dito. Sa kanyang hose ng air filter. Ito na yung injector natin. Siya. Then tusok lang natin siya. Yan. Tapos lagyan natin yung lock para hindi siya kumawala. Then iporma lang natin. Huwag kakalimutan dapat nandyan yung oil seal para hindi tumagas yung gasolina. And then ito, itong dalawa na to sa fuel injector to. Yan yan. Ito, dito yan. And then, higpitan natin. Pero hindi mo ni higpit na higpit. Yung tama lang muna. Kasi mamaya pa natin higpitan yan pag nakapwesto na lahat. Unahin muna natin ito. Ito sa mismo throttle body. Higpitan na natin siya. Make sure na nandyan lahat ng gasket and oil seal. Para hindi siya magkakaroon ng tagas. Then ito naman ngayon higpitan natin. Itong sa injector. Yung tamang higpit lang ah. Then itong sa bracket niya, forma na natin siya para na maya nakaayos na. Natin dito is itong mga sensors nila. Dito naman sa sensor nila hindi ka maguguluhan. Ayan, magkatabi naman. Siyempre mas mahaba dito sa my fuel injector. Ayan siya. So hindi tayo mawawala. Hindi, balik natin itong breather hose. Ayan. And then itong dalawang natira. Babalik na natin.
Okay, ngayon medyo tapos na tayo halfway. Nakabit na rin natin yung battery. And then tingnan ngayon natin kung magkakaroon siya ng check engine. Diba? Wala siyang check engine kasi nga meron tayong tinatawag na return to default setting sa mga stock ECU. Then binalik lang natin yung mga sensor. Yan. And binalik lang natin siya kung paano siya dati nakalagay. Ngayon, try natin siyang buksan. Napakaganda ng tunog ng makina. So ngayon alam mo na ang gagawin mo if magkaroon siya ng check engine, then naglinis ka ng throttle body. Gagawin mo lang is tanggalin yung battery and then hayaan mo lang siya for 10 to 15 minutes, and after that magre-relearn yan. Meron siyang tinatawag na return to default setting. Ganun lang siya kadali. And if you like this video, just give it a thumbs up, and sana meron ulit kayong natutunan. Sharing is caring. Just keep on sharing. Malapit na tayo umabot ng 1,000 subscriber. See you at the next ride.